school, paano niyo siya binabate? Hi, Parks! May tawagan sila! Hi, Parks! Kain na tayo! Boys! Grabe magkakaraan ng music! Ay, ko labit! Suway! Sabi niya nakakasinaw daw ang kagwapuhan mo. At saka, sir, bakit ang tawag ni ma'am sa'yo, Parks? Yan ba tawagan niyo? Yes po. Sir, kung aayain mo siyang mag-lunch bukas, saan mo siya dadalhin para mag-lunch? Parts?